Welcome to Nikki Vlogs! For today's episode, we're here at Quezon! Let's go! Looking for a white beach in Quezon? Tara sa Pagbilao. If you're living in Manila, Titans Beach Resort is one of the go-to destinations you can visit for a quick or long getaway with your family and friends. Titans Beach Resort is not an ordinary island located in the beautiful natural environment of Pagbilao, Quezon. There are nipa huts that you can rent either day tour or overnight stay. Good morning! So mag-island hopping kami. Pupunta kami sa Sandbar and Cuevang Lampas. Abangan nyo. There's a lot of things you can do at Titans Beach Resort. You can do island hopping and visit Biliran Sandbar, and no need to worry because there are local tourist guide that offers tour package. So in 30 minutes from Titan Beach Resort, mararating nyo na yung napakagandang sandbar nila dito. So yun ang pwede nyong gawin habang nasa Titans Beach Resort kayo. Pwede kayong pumunta dito sa sandbar, pwede din kayong pumunta dun sa Cuevang Lampas. Tapos, ang dito sa sandbar, merong maraming starfish. And then, meron ding mga sea urchins. Mamaya, sea urchin hunting naman tayo. Okay, tara, let's explore the beautiful sandbar! You can reach Biliran Sandbar for 20 to 30 minutes boat ride from Titans Beach Resort. And you must visit the sandbar during low tides. That's around 8 AM because the sandbar is completely submerged during high tide. If you want to stay longer, make sure to bring water to keep you hydrated. Starfish. Malaking starfish. Guys, hali kayo dito. Tingnan mo, first time ko makakita ng kakaibang starfish. Tingnan nyo, hindi ko siya kayang hawakan. Kasi para siyang ahas. Hindi ko siya kayang iangat eh. Take a break from the city life and explore the tropical wonders of Pagbilao, Quezon with this island hopping tour. Mga tourists na pumupunta dito, hindi lang siya galing sa Titans Beach. Iba-ibang mga resort din sila galing. And isa lang din ang pinupuntahan dito sa Sandbar and yung Cuevang Lampas. Ayan, sea urchin hunting. Tingnan natin. Ayan na! Wow! Excited na ako kumain. Ayun o. Asa na ba? Tingnan mo. Magalaw-galaw pa. Buhay na buhay. Oh. Masarap kaya yan? Comment down below kung natikman nyo na yung sea urchin. Kung anong lasa. Wow! Ang dami na nilang nahuling sea urchin. Perfect! O, diba? Magbebenta kami dito kasi marami na mga tourists, diba? O, benta namin. 1,000 per sea urchin. Wow! O, panis. Meron kaming taga-sisid ng sea urchin. Ayan! Ayan na sila, oh. Fresh na fresh. Parang silang dalawa ang fresh. Oh. Zoom natin. Oh, diba? Wow, amazing. Time check, 7:35. Ganito na yung itsura ng sandbar. Unti-unti nang nawawala yung buhangin niya. So kaya, mas maganda, maaga talaga kayo pumunta. And then, meron na ding mga pumupuntang, nagtitinda. May buko, may turon. At saka, isang update, natinig siya ng bitbit niyang sea urchin. Ayan, diba? Perfect! Galing yun, sakit, promise. Hinawakan natin. Kala mo Sabi nila, pag na ka ng sea urchin, ihian mo daw. So, ayan na nga ginagawa niya. Iniihian niya na. Hindi ako maihi. Ayan. Ano? Ako, maihi ako. Paihian mo na. Wala. Kapait ka? Ayaw mo ihiyan ka ta? Ayaw ko. Ano ko, aso? Hindi, dito lang ang din lang ganun. Sige. Ayaw niya. Masakit yan. Pag nagugutom kayo, meron din silang paninda dito. Sa Biliran Sandbar. Pagbilao. O, diba? Ayan, merong vegetable na lumpia. May siomay din po. May siomay. Oh,
panis. Yan. May siomay. May fresh buko. Kasing fresh ni ate. Fresh po rin ni madam. Oh, wow! Vegetable. Kung wala kayong cash na dala, wag kang mag-alala. Oh, pwede yung Gcash. Ayan oh. Oh, fresh buko. Merong pansit. At, of course, hindi mawawala ang alak. Merong beer. Oh. Saan pa kayo? Kung wala kayong pambayad, don't worry. Kasi they accept Gcash. Panis! Totoo yun ha. Hindi yan char. May Gcash daw. Oh. Kung nauuhaw kayo, bili kayo ng Red Horse. Bili kayo ng beer. Pwede din pampulutan yung siomay. O, diba? Magkano yung siomay, ate? O, 20 siomay. Magkano ang fresh buko juice? 40 pesos. Fresh buko juice. Saka yung beer. Magkano yung beer? O, 70 pesos beer. O, ha? Kompleto. May inumin. May pangpulutan. Ano pang hinihintay nyo? Bili na! Ayan, ganyan yung itsura ng sandbar. 8 AM na. So, aalis na kami at pupuntahan namin yung Kuwebang Lampas. So, ngayon naman, pupuntahan natin yung Kuwebang Lampas. Uy! Ayan, titingnan natin kung anong meron. Bakit siya tinawag na Kuwebang Lampas? Natin kung paano tayo pupunta sa Kuwebang Lampas. Kung maglalakad o mag-swimming. So, pupunta na tayo sa Kuwebang Lampas. So, yung tubig hanggang dito. Pupuntahan natin kung anong meron doon. Titingnan natin kung yung tubig doon lampas tao. Tapos may malaking bato dito. Ayan. O, diba? Ayan, unti-unti na siyang tumataas. Pwede pa naman, carry pa. So, update. Ayan. May part na malalim, may part na mababaw. Welcome to Kuwebang Lampas! Ayan. Bakit siya tinawag na Kuwebang Lampas? Kasi from here, pwede kang lumampas papunta doon. Ayan. Ayan. Tapos, dun sa, ano na yun, Lagusa na yun, meron ding resort doon. Pwede siya sa, pwede siya sa bata, pwede sa may edad, pwede din siya sa pet. Ayan o. Be greeted by spectacular views in each stop, including Kuwebang Lampas. The cave was a bit small and we were wondering why it was called Kuwebang Lampas until we entered the cave. Apparently, you can swim to the other side of the cliff through the cave. What we loved most about the cave was the cold and hot water mixed underneath. Yung pinasukan namin Kuwebang Lampas, paglabas mo, ito yung view niya. Andyan yung private resort. And bawal siyang puntahan. No trespassing. Ayan. Tapos, ayan, pwede kang mag-swimming dito. Malinis at malinaw yung tubig. Diba? Perfect ng view. Pwede kang mag-mermaid dito. Yan o. Kalma lang ng tubig. Very kalma. Oh, kalma. Yan. Tsaka malalim siya. Dito mababaw kasi maraming bato. So habang nasa Kuwebang Lampas, pwede kayong mag-snorkeling dito. May mga isda dito at kung ano-anong mga creature ang makikita nyo. Andito si Dugong. Charet! Yan, nakahuli siya ng octopus. Wow, ang galing. Ito pala yung dikit, ganyan pala siya. Yan.
Ayan. Testing mo sa'yo. So alam mo na, ayoko. Dami na namin pangulam. Sea urchin, may octopus pa. Ganyan pala siya, oh. Sige. Ayan, may nahuli na naman siya. Ano na naman yan? BTS. Ito yung original na BTS. Ayun, kulay violet, oh. May, ano yan? Octopus? Hindi ko alam eh. Basta BTS siya. Ayan. Huwag mo daw hawakan. Makati to. Makati daw Dito pala ka yan. yung katas. Huwag mo hawakan. BTS daw to eh. Ayan o. Naglalabas ng ano. Kulay violet, ayun, oh. Oh. Kung ano-ano na Ito yung original na Barney. Barney. Ito yung Barney talaga. Ayun, oh, kulay violet. Yan. Yan. Pag gusto nyo pumunta dito sa Titans Beach Resort, hanapin nyo lang si Kuya Ed. Kuya Ed! Yan. Siya ang ma-accommodate sa inyong lahat. Very friendly and very accommodating. Tsaka budget friendly lang din. O diba? Contact niya lang si Kuya Ed. Ito, yan. Contact lang po. Bubuksan na natin yung nahuli nilang sea urchin. Tapos titikman natin kung ano nga ba talaga ang lasa ng sea urchin dito sa Pagbilao, Quezon. Wow. Ayan na siya. Ano kakain dyan ay ito. Ayan na. Ganyan tayo itsura niya. Ayan. Ito yung uni. Fresh. So ito, itatry na natin yung hinuli nilang sea urchin. Okay, mukha bang masarap? Ayan siya. Yung 6 na sea urchin, ayan o. Walang kahit na suka or calamansi. Just fresh sea urchin. Okay? Nakakakilig. So, natry na natin yung fresh lang na sea urchin. Ito naman, sea urchin with calamansi. Try natin. Mas may tagay. So, sea urchin with calamansi. Dahil dyan, itagay na lang natin. Sea urchin with calamansi. Enjoy mo, ah. With alak. Sumasarap na. Titans Beach Resort is tagged as one of the best campsite on the internet. An affordable paradise, they say. The island has no electricity during the day, but they have power at night. Titans Beach Resort is also one of those hidden beaches in Pagbilao, Quezon Province. Starting price of accommodation is 2,000. But prices may vary depende kung sino yung contact person nyo. Kagaya nito, ganyan, o diba? Iba din siya. So marami talaga accommodation dito. And then, yung contact person namin is si Kuya Ed. Kuya Ed Kahis, shout out sa'yo. Thank you so much. May kubo dito for 3,000. Good for, ano na to siya, 8 to 10. And then, meron din dito 2,500 for 5 persons. May kasama na din siyang table. Ayan yung table ng 2,500. And then itong 3,000. Tingnan natin kung anong nasa loob. Yan. Akyatin natin ang kubo. Ideal for mga magbarkada. Tingnan natin sa loob. Ayan. Ganyan siya. Parang, ano lang siya, parang probinsya feel. Ayan yung kutsyon. Ayan. Ganyan siya. And then, yung view ng, ng kubo na to, ito, tingnan mo. So, yan. Diba ang ganda ng view? Tingnan mo yung view dyan, oh. And then, sa mga ayaw ng mga kubo, pwede naman din ng tent pitching. Kagaya namin, mahilig kami mag tent pitching. So, for tent pitching, it's 400 per tent. Yan. Hello! Yan. Tapos ito yung malaking nila. Malaking kubo for family.
This is for 6,000 pesos. May kasama na siyang karaoke and lutuan. At may CR na din pala siya, guys. So, itong kubo na to, for 6,000 pesos, meron siyang 2 kwarto, meron siyang karaoke, and meron na siyang lutuan. Diba? Tapos, ang ganda pa ng view. Oh. Perfect kayo dito. Yan. Tapos ganito yung itsura ng kwarto. May kasama din siyang kutsyon. Yan. Ayan yung isang room. Tapos nasa kabila yung isang kwarto. Dito yung kitchen. Yan. So meron na siyang kasamang ganyan. O, diba? Puntahan naman natin yung premium na accommodation nila. Bakit siya premium? Kasi siya yung pinakamahal na accommodation nila dito sa Titan Beach Resort. Kaya, kung nagtataka kayo bakit siya mahal, tingnan natin. So, eto na yung premium na accommodation nila. Ayan. For 12,000 pesos. Meron ka ng up and down na kubo. Tsaka lakas baka ano, diba? Modern na kubo. Oh, ha? Pintuan pa lang, 10,000 na. Ganyan siya. Huwag tayo pumasok kasi merong naka-ano dyan. May naka-stay. Panis, veranda. Tapos ayan. Yung kitchen nasa loob. Medyo bago na yung kitchen nila. Medyo high-end. Oh. Kaya siya 12,000. Yan. And then, yun, hanggang dulo. Marami pang mga accommodations dyan. Kung pupunta kayo dito sa Titans Beach Resort, dapat dun pa lang sa Tulay Buhangin, meron na kayo daladalang pagkain at tubig kasi nag-iisa lang yung tindahan dito sa Titans Beach Resort, which is nandun sa dulo. And limited lang din yung mga tinitinda nila. So better na ready kayo ng mga pagkain at mga inumin nyo. Tsaka walang yelo dito ha. Merong kuryente dito, gabi pa siya nagsistart. Make sure din pag pupunta kayo dito sa Titans Beach Resort, magdadala kayo ng aqua shoes. Kasi yung dagat nila, minsan may mga sea urchin. At may bato din dyan. So, just to be safe, mag-aqua shoes kayo. Don't forget to bring your aqua shoes, okay? Tsaka ayan si Kuya Benji. Si Kuya Benji, ang tagapagmana ng islang ito. Kaya kanyang bilhin. Pag wala si Kuya Ed, siya yung tagapamahala. Oh, tagapamahala. Perfect. Ayan, so punta na kayo dito kasi yung mga tao dito is super ang babait. Tsaka tinutulungan talaga nila yung mga guests. Si Kuya pala ang lifeguard. Ayan, Kuya, hello. Hello. Good morning. morning. Punta na kayo rito sa Titans. Oo, punta na kayo dito sa Titans. Mamaya-maya si Kuya magiging Titans. Yun. Sa mga gusto pala ng mapayapa at walang signal, walang wifi, this is the perfect place for you. Kasi talagang hindi naman dead spot. May area na may signal pero yung globe mahina. Feeling ko smart or dito yung malakas. Tapos dun, alam ko may signal kasi meron dun si Kuya, lagi siyang messenger. So sa mga single dyan, alam nyo na, kung gusto nyo maging tagapagmana ng isang island, go na, push na. Si Kuya, available. If you're looking for local destinations or DIY travel, don't forget to like, share, and subscribe. Nikki Vlogs! Nakita nyo yun? Kitang-kita nyo yun, di ba?